ubos na yan. Sa cellphone video na ito, makikita ang maitim na usok mula sa sumiklab na sunog sa Purok 5 Barangay Katsuan, Kapalonga, Camarines Norte, umaga nitong Biyernes, August 1. Ayon sa ulat ng Bureau of Fire Protection Kapalonga, nagsimula ang sunog sa nag-spark na kable ng kuryente na nakadikit sa bubong ng isa sa 6 na nasunog na bahay. Umabot ito sa unang alarma at tuluyang naapula alas 11:49 ng tanghali. Agad naman pong nag-responde agad kami doon at doon nga po is naabutan namin na malaki na yung apoy. Nasa fully developed stage na po. So nagsimula po siya doon sa kantong bahay na nagsimula po siya sa pag-spark ng kuryente na nakadikit sa light materials po na bubong. So dahil po sa lakas ng hangin tapos mainit, yun po mabilis pong kumalat yung apoy. Wala namang naiulat na nasawi o nasaktan sa insidente habang umabot sa humigit kumulang 62,000 ang naitalang structural damage. Kasi hindi naman na nakakalat dun sa may pating dulong bahay kasi nakontrol na yung apoy. So na-contain na po namin siya. Nakituloy po sila sa kanilang mga kamag-anak. Hiwa-hiwalay yung 6 na nasunugan. Paalala ng otoridad, ugaliing i-check ang mga wiring sa bahay at agad itong ipaayos kung may nakitang problema para hindi na pagsimulan pa ng sunog. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Mel Moral.